laban sa karahasan at pang-aabuso, tumawag o mag-text sa City Okay mga Social kaibigan, Welfare so and mag-start na Development po ang Office programa o ng CSWDO sa Mindanao, numerong Magungaya Mindanao 0945-465-0809 Incorporated. o kaya tumungo sa Guest po pinakamalapit nila na si Valley Al-Alim Citizens Women and Children West o Abdul Barangay Basit Offices Salim. o Kaya DPS panurin Women niyo and po. Child Protection Desk o WCPD sa inyong lugar. Bantayan ang mga kapamilya. Protektahan natin ang mga mahal natin sa buhay, ang ating mga nanay, kapatid, anak, laban sa karahasan at pang-aabuso. Kung ikaw ay nakakaranas ng pang-aabuso o may kilalang nakakaranas ng pang-aabuso, tumawag o mag-text sa City Social Welfare and Development Office o CSWDO sa numerong 0945-465-0809. Huwag matakot, ito ay libre at ang inyong impormasyon ay confidential at hindi malalaman kung sino ang nag-report. Ang mensahe na ito ay hatid sa inyo ng Magungaya Mindanao Incorporated, Magungaya Mindanao Incorporated, and United Nations Population Fund in partnership with the local government unit of Marawi with funding support from DFAT Australia. Sa mga magiging nanay, huwag manganak sa inyong mga tahanan dahil mapanganib sa kaligtasan ni mami at ni baby matungo sa malapit na paanakan. Huwag kalimutan ang prenatal at postnatal at pati na ang spacing sa inyong panganganak. Magpatulong din sa barangay nang kayo'y gabayan at ihatid sa ospital kapag kayo'y manganganak. Paalala sa mga magiging nanay, huwag manganak sa inyong mga tahanan dahil mapanganib sa kaligtasan ni mami at ni baby magtungo sa malapit na paanakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapia kapipita si Kanusan Lango nakapapantagan na pumamakinig sa Gingkaiya Radio Station Tano, Radio Dansalan 92.5 FM. Imanto na gawiya Kamis ika sa pulo gawi si ko December 2020 ko Gregorian calendar tano nagu ika 20 agulima gawi si ko ulan-ulan na Rabi Thani si ko Hijri calendar.
Alex Pagariami sa gya kulilingaranaw na miya mapanagyan ka iya programa tanong ining ka kumasama na mga usayan ko kapag ining ka o di nakapapakain ka ako sa katawan makapantag sa iko kasi siya pa manaso kasi pa ko ginawa ko siya ko kapapagingad. Sa ayaw to hapkan ganyor kami si Imanto na uman gawi iya isnin taman ko gawi iya Sabto. Uman oras sa alas 10 taman sa alas 11:30 sa Kapipita. Pinalamatan namin po sa makatitandingan sa geng kaya programa tanong agya Magungaya Mindanao Incorporated ipagapadeya nagya UN Agency United Nations Population Fund agugyan kaya Local Government Unit of Marawi City through Radio Dansalan Station with funding support from the Australian Government or DFAT Australia. Sa bapsan mga Lux Pagariamin ay prampay Amerikano busong maanaw sala makalilintad na gukapipiya ginawa sa giya buso pagarinio at aiwa si Rayhana Kalandada ami pagapadayo imanto sa giyang kaiya ika sa pulo agupata episode tano sa giyang kaiya inang kakumas sa program. Ubad no to ang mga comments, suggestions o di na mga pakay sa tanong nakapakaya mi text tanong si ko official hotline tanong sa gyang kaya program 0961-9375-471. Pero mananakam mo 0961-9375-471. Alhamdulillah kagayo to na ay amia pamagusay tano si sagyan kaya programa tano na makapantag sagyan ko to Philippine law pamatuan sa Anti-Violence Against Women and Their Children o di na sa Tigran na Republic Act 9262 of 2004. So gina so isa kong mga bata sa Pilipinas pagprotekta sa ikong mga bayi na gusto mga wata sa iko nganinsan pumakarimbit o di na pumakabinasa sa ikong mga kabinariran. So, agyan ko to sa yung tanong ng mga sumpato to ko initiative tano si ko gugup tano sa agyan ka iya effort 18-day campaign period o din na sa tigiran na advocacy si ko kapag protekta akong mga bae. So, yan kanya na 18-day campaign period to end violence against women na inimandate na nagyang kaya government no, si ko mga local government unit o din na si ko mga kapakaipan na din mag-participate sa mga organizations ay pag-promote ran sa kapsiya pa kung mga bae na gusto sira na to mga grupo o din na mga tao ang maapad si ko dito na mga vulnerable groups lagi do mga senior citizen mga persons with disability o din na sa mga wata. So, yan kay episode tano imanto na mga sumpatad na yan kay initiative tano, no? Ayap manotowa itunog tano sang kota discussion tano kagay nagyan kay editor na marital rights in Islam, madahal mambu pag-request say kung mga listeners tano according kung mga text o di na mga feedbacks up ka-receive kami kagya madaad no to amya pamagusayron sa ikom nga una amya invite tano mga ulama o guide na dayran tanto kasuldi kagya na bagito so pinakapunto o discussion o di na topic tano. So alhamdulillah imanto na adnok man amya invite tano special guest banto tano imanto as kanya din makapag-usay tano. So pangita ko ala madala po mamakinig imanto labaw sen ko mga
bai o di na sa mga dato no, especially kapakay pa na isi kung mga dapat makabangon sa walay para gini di na di ka pre-reparado no, in case lang inshallah makabangon sila ng sa walay. So iman to na aya din na yung kutuwa marital rights sa dito roon na ini kwenta no to si ko Islamic perspective yan sabab ko kababalitan no mga Muslim no. So gito so dito roon na mga kabnar o bai ko darudo pa yan gusto kabnar man buo dato si ko darudo pa yan. So ginap maniman to ipagustahin tan alhamdulillah miya kapepe ni usayan ka pwede ni ko mga initiative tano para ka build tano no paka strong sa mga relationship o andarudo pa pakapiya so diran di kandulo na piya na gusto si din ko kapapamilya ran. So, again kanya ni Aluyak na special guest ni Manto, nas kanya ni Mababalaya Director in Islamic Studies sa Mindanao Islamic Computer College. Isas kanyan kung mga veteran na ulama tano, no? Kipa na nagunta man si Iko Kipsampay ni Ranraktano kung mga pipiya ilmo. So, alhamdulillah, maapat tano si Imanto sa station si Kaka Alim Abdul Bashir Salim. Nagua din mambuwa mapadakan na co-hosta kan isa kung mga WFS facilitators sa si Isa Marantaw, si Ati Amina Bauda. So, kakaalim, before tanong mag-proceed si ko discussion tanong, na banda ay mapiya na makapanalan salam ka no, o din na ba ng great news ang si ko pumamakinig to mga listeners tanong. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah man nabiyya ba'da wa khataman nabi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dinni kapupudutan wallah, penanamatan tanus wallah, syalawatan tanus Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dinni kapsilambangan hulang unong mababalo yung mga tunganay, mga pagariya, mga bulew pa. Naguso mga imams, naguso mga ulamas, yung mga pamilya kan saan, nino ditamya tero sa mga ngaran kami kakuan na doon maaloy na tanian pi maratabatan. So ayod na malap silang tanong na diyang kuliling aranaw. So dala mga kuliling aranaw, mga dato mga bay. Kaya sampor na diyang mga bay ago mga dato. Malagi siya pumamakin nagagusto di pumamakin sa diyang station tanong 66NG Radio Dansalan ay maanan niya na panaguntaman sa agdiyang kay amanan na isya man to programa adiyang kainang kakumasya o ay salang unakan sa kanop siya lang datara diyan nga mababaloy watatano pagaritan mabaitan ni si Rehana kalandada as kanina project coordinator program host nagudiyang nga mga aritano siya mga bay o ay datari Amina Haji Amina bawda udiyang uto ay si aritano si Nurhata Dirampa sa dito ni pagnitan ng walang mapipagin ng tanong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran Alim. Kaka-Amina, ban mambu panalan salam kasan. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mapia akapipita si Irkanusan. Mangalok sa mga pagarami na bagi kami niyo sa malantas apa makinagan iman ka oras niyo mapman so ditano di kambab sa ilmo sa ay din na pakon ang korkano na so kalilintad agusok kapipiya ginawa sang kaya 51 municipalities agugyang kaya 96 barangay inside in Marawi City sa ay na mapya na pakalantasun tanong so pamakingan tanong kaan tanong manag ang kaya mga usyan sa assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. So, ayan din na oras ta na imanto na 10:28 si isa kapipita, no? So, ayan di mapiya na maka-proceed no si kung mga discussion tano para man la oras sa kibgay tano ron, no? Sabab ko kakumpato makukuha tano si schedule sa station. So, before that, na puruman na nakambo, so lang no mga pakay sa iyo, mga comments o din na suggestions na si itano i-text ko number tano si isa gyang kaiya programa tano 09
0961-9375-471. No? Mas mapiandasan kirampay para mas mag-anakap kay layatanoron. So di ka no din pag-chat si kung mga personal account kami o di na si Sagyan Kotoa. Mga kanami account sa page kami mas mapia si para diretso no kabatiyatan no sa mga gagan. So pero man nakambo 0961-9375-471. So alhamdulillah kakaalim kapahind mag-start no so miyalaya ko no to kagi piyag special ang tanoron na i-tackle no yang kaiyaw sa yung taniman to sabab ko kapag ilang tanong so generation ni man to I mean so masusuwa masay man to no na madakal ko mga ad na katuon ta aditan to aware si kung mga to nabasikab nariran si kung mga darudo pa iran no labaw so si ko gupan na di imbabangon sa walay so ayan di umapiya na mas pagpakadakal asap ko aware tano si kung mga bangsa tano an katukawaniran so mga pitibarangan akab nariran si ko mga darudo pa iran o di na si ko kababaliran na pamilya sige kakaalim kapakain di magpuntan. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى الذي تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mga urapan wallah mga dato mga baik mga muslim mga muslimat isa yung ka ako liling dua aranaw na wudi ay sampurnin nga ingitano Islamic City of Marawi langon po pamamakin na gimanto na tungunin ko wallah tawpikan tanu wallah nalakaan wallah sa mga pusot tanu sa ayad naman na tungunin ko wallah nalakaan wallah ang gapuswak nakasabutan ni mabulangon at pamamakin miyali kagiya at yung watatanu pagaritanu babaytanu oay si sa diyang programa enang kakumasa yang kay Amagungaya, Mindanao Incorporated, UNFPA, United Nations Population Fund, kababaliron na coordinator yang kay ara watatan si Rahana Kalandada, udiyang kay mga salinggupayan. Ayo to mala atapikatan ni mantung, so to pikatan wallah, na diyan nga tuguba siya raba min hukuki zawzi ala zawza. So padako mga kabnar o darudu pa amama o darudu pa enabubay. Kaya tanurong na unaan siya ko mga dato kagaya normal nanan doon na pagkuna siya ko ng mga dato na mabasad man na sukman siya ko ng mga bay. Yun na ni special ron mabu. O kagaya siya kamata ni ron na di ko pakay abakwa sa mapa sa mga bay. Au puna kang kwa na dito ni bangkita. Allah subhanahu wa ta'ala nami alinian. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah ila akhir al-ayat. Padito wallah ko mga tanda yan. Akiad na niyan apad ko mga ginawa niyo nasukan do darudupa. Ino to mga day. Ino to pagad na wallah sukan do darudupa. Na isya aunganun na mapapadal mo na mala nalitas kuno ilayha. Na antakna amukarna kapapadalaman sa ipernak amukarna. Ay makna niyan na isyahada pakiad na ukan darudupa. Na diyan ko tuwa isya ang matatagurong ng ko tuwa karna kang kutamukarna. Ilang manigira adinawata tabi ako mga watatano mga kangudan.
malu di melalong, malu di pia-pia, na di kanu di mitirya ke rumah. Tinabata dun pakabangun na siya wala yung kawatata mamaka anta ka na apamikiran yan. Dia pernah ngabasatan wa miya kabangun siya walay, pero wata ka miya kabangun siya walay. Natiyan na talo. Ngayon kabungan nga talo, kata mga ta miya makabangun siya walay, na buwa miya kabangun siya walay, kami makagubo siya walay. Kapag kaya gira ana doon yung kaswatan ko karoon man yan, namingo ba siya walay? Nariti miya kagubo siya walay, na ba miya kabangun siya walay? Ayat itu makna na pere wata kami kapangarom. Na aya makna niyan na aya solusyon na tika do na pakapangaroman ng wata kantangan apamikiran niyan. Na isaw to ay amanan na napapadala man na Allah ko kando darudupa na diyon ko ta ipatak na apamikiran. Oriyan to wala o kapakatupi o dua kataw bayagu dato. وَجَعَلْنَا بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً Nabiyal yakan tuwalla ko paglataniw ang darudupa sa kaada tuwagubay. So, mawadda. Ay mana mawadda, nakapakin dulu na amapya. Kailangan na sundarudupa na matagurakan so ay mana niya paman nakapaki dulu na amya kapya-pya. Mawadda. Ay mana nguta mawadda, nakapakin dulu na. Sa kamabuwa mama, nakatawan nakasuki papantag na kaki karumang kaababay. Nasa kamabuwa bay, nakatawan nakasuki papantag na kaki karumang kaadato. Na igira amiad man ng kumerudo pa, napagkaad ng kuta fish. Salam, kalilintad. Ano sabab? Na inuman tabiya, na madakala, ando ni kapakatapo, dukataw, andarudo pa, na pirawlan, na saragu, na duwaragun tabiya, na miya kambalago doon, kada umaadun so fish, kaya miad na firing line. Katidawa, tabiya. Anak ketunong akero mayo man makita na timuan siya na sharingan. Tunaanan, so man so kero maiya, mika kata. Na mapitap man na kaya timuan, tunap man so man so kero maiya, mitidawa. Kaya timuan siya manataw. Ay manait kalakata na may kapaya makasurga siya naman wala. Naroon siya ng panamiyagiti mo sa surga. Tunap mananan, so man so kero may. May katuwala niyo kano ka, kaya binasa man nga surga, kaya nuiti yung siing. Alam maana niyan na kailangan na sukerumay na mataguro ng uta mawadda kapag indulo na. Mawadda, waja'alna bainakum mawaddataw wa rahma. Nagutiyaguro kada panwalla so kapalangan na sa gagaw. Rahma, ayat na rahma, kapilimoy. Upang makaso sa kapkasabot at tanuhon, na di mo tatigiran na love and mercy. Ayaw maana niyan na, kailangan na matagurakan mo ang darudog pa so kakababaya naguso kakalimuwa. Kaupo na maada, kukuro main so kakalimuwa, okay. Paman na umanisa na sa kamabuha mama, na maligat takadun, okay ka, nakabenar kay karumang kaubabayin, palaligat takadun, nga di nga unibugay, so pagkababayan niya ng mga say, nas kamabuha bain na, ayamak na niyan na, so kabenaro dato na, dang mabubugan ako karumang ka, okay, nadamad ng kotwa, ayamak na niyan nakakalimuwa. Bumali ka na ha, ayamak na niyan na mga bugatan tabi. Upun bali sa mama, ayamak na niyan na kakatan, di pagugitan ng bala pa sa mga rungan na udabadak, sa kamabuwa na kokotan, sa kamabuwa watae nakikitan, niya ka na agad na bukong, uhay, langon din dalog, uhay, upunin madu ang madaad yung kanan aman na nakapikalimuan. Nga, oran yan, maluitano doon sa din ka mga padakab na ro mga dato si iko karuman yan, unang tanurong sa mga dato. Paganero na padakab na o dato o karuman yan, abaing, na ta'atuhu fil ma'ruf. Ta'atuhu fil ma'ruf na kailangan na sa kaababay na pupungunot ang kakupanduan ni karumang kaamapya. Sa dun sa panduan ni karumang kaamapya na pupungunot ang kaon. Waya pa man na panduan ra kay karumang kakagya sa kaababay. Tabi na dapan na sambayang ka, dapan katalang yung buwas sambayang. Daya niya ka pangarumarkan na dato abaras sambil nga di kalapasan sa abak ito. Natigyan na para anta makambagaya. Oay, isa sa aking pagsurungan tako kami bigta, nabaras sambil nga kung nabali ang kamabu ginawang kaabaras sambayang. Nangawa jibara ka abai,
pakapangunutin nga kikarumang kaamama. Ugay na ayami alwi na tugu Nabi sallallahu alaihi wasallam la ta'atu fi ma'siyatil khaliq. Di ka pakay tugu Nabi o da syuka'adun wallah na unutan yan syuka'ad na isuyar ka na kamuradan kadarwakaan. Pia sudi siya maka. Apia sudi si ina ka. Nawata ka, nakarumang ka. Na ami ka iya suyar ka na marata na di ka pakay abang ka unutay. Man ay siya amya kakay na diyan kay adwa katero. Dia manimya kakay tabiyo. Paganero na miya kakay na madakadak ya kay danian nangyapaki sama pagbigyan. Ohay, apya ana pagbigyan na mapya na ana pakisama amapya. Adi siya diyan ko to apya marata na katawan ka na marata naki pakisama na kan sa pagbigyan na kan sa. Naditi di mapya pagbigyan. Aya mapya na diyan ko to aya maana niya na pagunutan na ka so karumang ka na si ikumapya sugwan wallah subhanahu wa ta'ala. Antoni mi ali nabi tina idha sallat khamsaha wa sallat shahraha wa satarat awratiha wa ta'ati zawjaha dakhalat al-jannah rawahu Ahmad atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Iraat tubu nabi as-subai na misyambayang kulima a waktu oy nagu ay maana niya na wasamat shahraha na miyamwasya ko Ramadan wasatarat awratiha na siya panganiyan so awratiyan wa ta'ati zawjaha na inunutan yung si karumani na mama ko kabaya wallah na dakhalat al-jannah na ay resulta na tao ko surga. So kano man na mga bay na miya kalubulbud ka pa ka surga iyo patapat bulalan niyo na inshallah na miya ka surga kano uli na surga pa na karumani na bay na talo-talo pagaliron na siya pa nakasulima awakto ikadua na pumuasa ka ku Ramadan. Ikatalo na ayaw maanan yan na siya pa nga nakasuaurat ka. O na subag tauron na talo. Siyang uling mamakto puasa ku Ramadan siya pa nga niya na aurat yan. Na suan na darurupanon na taati zawjaha na pangunutang kakikarumang kaamama. Na miya balinan ataw ka sa surga tuong Nabi sallallahu alaihi wasallam. Amanan nan? Na ilan ni walang na ini sugwallah ka papada naman yun sa miya kapia-pia. Dotarang nga kasapang saurat. Kan mga bay, dotarang nga sambay nga. Ilan naman nga sambay nga gina amya kasumi nga ta ka ayaf kefil taon na dotar mo kapia-pia ginawa ta. Wanta nuro nang utaba sa matang wala gari daani. Kay gina amya kasumi nga ko dotar no lini wawasan ako badabal. Kati siya manutula badabal bisyo. Nyata tayo, ha? Ay, mana niya nakanamo dito mapa-expression. Ay daw, anay, matang wala kay ginamya kasi mga una, dataro, lini mamasano ka balban. Ay, karon tanong na daw, gare, daani, iginamya kasi mga ako, na pagkagdama ka na isa na nakapagdama ka nakapipi, absigada ka nakapipi aginawa. Naman ta, kabarakatang ta kasumil. Nadataro ka sa pang sa aurat. Ilay walang na baiya sumasapang sa aurat. Ay, kaayang maana niya na tabiyo kagi sa mga binalangon na bigyan wala sa mapia buntal. Na tabiyo. Na apeto na buntal na kaya pa na buntal ka na kararatan. Na igira inibata na kong piya nga na kumungka. Siya pa nga nakasorat ka. Diyaya mo na kaon, na pilastar kaon, na terayang gila kaon. Naman yung makailar ka na tiya na grabe. Papakaw man sa katay do, bae. Napagadatang ka pa. Nung kita ka ko mga datong na kaya tabi nga, bako kita niya mga nanapati, makasama ka doon na, iya nangangan. Dahil at tabi at mga doon kakaya ta aurat ka. Oy, daw pa na siya pang yan, pa na mga nakatabi, nangota ba nga lawa po kagod ni Papadu, triporta. Na sumaga na kasan kaya ang mga datong tabi na, bagay lang pagadati. Oy, diti isa kapiya. O ayaw maanan niya na subuan wala, adingon ni kungulalan na papakaman ko kabarakat o kawibiyat. Ikadwa akabna raka, ikarumang kaadatong, oy, nasi'ana ardihi bil muhafidati ala syarri fiha wa riayati malihi wa waladihi. Inaong na kailangan na siya kaabay, na diyong kotoa kasi siya pangka. Kunganin, ayaw maanan niya na diyong kotoa mga sekreto ikarumang ka. Anto nang uta sekreto? Nandatar sa subay ang sudat. Uway.
pamana sopya genesiwa dua kataw na di ka pa kayo ba di panutula ko salakaw di salakaw. Ini sa paranan ng Nabi. Ikadua na ayama na so kasi siya pang kaabay ko tamu ki karumangka tamu ki wag karumay. Namuso kasi siya pang kakawata. Kasuman suwata na aya pagampaganay ang madrasa niyan. Kung niyan panakatago sa amanan niyan na bangadiyan. O dinadani ang panakapagapag-eskwela naskay pagampaganay amanan niya na ustada o wata aka naskay pagampaganay amanan niya na instructress o ama na wata aka sa walay. Kung niyan panakatago sa madrasa agoy amanan niya na eskwelaan. Ino kailangan na igira ko na pagkiisyo maanan to ni masuso mga wata. Kakota piya magiguan na kansiran, piya nalde na kansiran, piya kakamutan na kansiran. Na punot papakapi aginawa udato. Ay pagkapikirin na di buwan nila kong kapterwa na tinagrabi niya aba iya masyap sa wata ami. Dahil nga mabuso mga wata ka may lingkad na ka-arrangement yan. Ingirap man na tabiyatar kan mga bayna. Dahil na awida ka lakakawata aka. Katiga importante na pangginawa, papakakan, makapanikonswisaw na pimbabatan na labagulo niya, hadin na labutakaw, yung mabungay siya na misumpingan. Tiga na, naka-importante na paggangan ng mga watakan. Namamaka na mabungot ang mga wataka, tabi na lang ang bagaw. Uwat, kagyadan ka siya pa abing kutawa. Tabi, dali na mga ulit ng Allah. Na, ayamanan yan. Na ikatlo akabnar wa ayamanan niya na dato ko bain. Antazina lahu wa tatajammalu na din ko to din ka di paman nakaperyasi ko ginawang ka. Paman nakasi siya pang ginawang ka para si kikarumang ka amama. Nagudin ko to ayamanan niya na kaibirang ka kulawas ka para kikarumang ka. Ano man di ka pa kay ko mga bay so kakamutan na sara din pilalakaw. Ubasobain na malupupugusara sa kakamutan na siya walay kanaban ni puli ko madaklataw na ukid no to oay kaya no to ka para to ko amanan ni na darudupa ka kasi siya pangkaw kagya tabi tamabu at nagkataon na kaabay din nagkabong na malo ane kamot mo tiyang wapkabong na adosway tapalawer na tigre na madap man na bitik madap man na ipekasin nigirap na ngo tayo kinuan na ngo talan na dati agwan niyan siya laso na taga penaryo na mga nakamabuso magirigay karo mga na makapira dumakaba mungkin di mapira ugay na di titadudak na bamarata so paman na kakakamutan asara si isa wala di ipiliw uway pagi kami ka ipiliw na sulangan nagpapaka barong ni gadak na bang makram na pagkabali ito pagkatimu adusya adikabay wallah subhanahu wa ta'ala ito na ikadua ng kutwa pada dingka tanusi kubunta na ka kailangan na mapiyakap kilaw ni karumangka. Kana ba umanilay ni karumangka na sobra sa pisya nga tasangata. Doon nakapipi aginawang ka. Kadi nga man nga mama na isa asakit yan na ayamaan na niya na buniyang pili si karuman yan. Amisa sa na buntal yan. Pauto ayami alu nabi na tinakhairun nisa. Ayatul nabi amiya kapia-pia ko mga bay. Na suba iya siya panian aginawan niyang kikaruman yan. Wala maliha, nagusubay siya panian supat tamu-tamu panira nagkarumay. Siya panian sunganin adyun ni kibabay karuman yan amama. Ikapat, agi di nga oras tanong. Ang tastahida fi tarbiyati awladi, tarbiyatan islamiyya sahihiyya, na sudin ka di ka panaguntamani biyat ko mga wata ka. Kailangan na kabenar ka na ni karumang ka, amama. Asakay pa ka siya pakapibiyatan ka kung mga wata ka. Uway, sa biyatan na ka-Islamiya. Kaya ba nga po ba sa wata ka? Ay na kailangan ni Grab niya ka maswata ka. Agis kay minti na bai sa walay. Kasi katanuman na di nga mga ngaran tanong na mga term yan. Dataro dato. Ino kang betwi sa dato. O di na mama. Na ay mo nakiya betwi na ka sa dato. Na datula kay Panginoon ba sa datula o di na kang betul sa mama na ayat kay betul ka sa mama na mama mamangilayan sa kawiyagan kay pangilay sa kawiyagan na sa mababay no kang betul sa babay na ay man kay betul ka sa babay na babalayan sa walay na kay pagkaalima ko mga wata miya ka maswata ka maawi siya gita-gita ka na ba niyang gita-gita
O di na mausin ko kana aba niyo nasapar na ka. Ano nga ni piyang mo? Patay ka na. Di ka di mangwa sa kana abang ara ka. Na ay kapikir wata na tinamarat. Tani giwata siya di mo tabay. Pero manto na madakala di complain. Tinanto na nga ka kanun narami gumiya ka dai di na miya ka tuad na din mataw pero ka pangaw. Ay di nga di pamangawan sa wata ka. Panginoon na kami sa atero na di nga ni pambra ka na na lalaw na iya na opa mabu miya tero ataka na pagi ati nga tada arrangement at iputulong na kakwata ka tero amya kapya-pya na di nga rastan kaya nga magan khalima akabnar ka ikaramang ka amama na alla tu'azzihi bi qawlin aw fi'lin na ubang ka pringas sa asi karumang ka sa katero udi nagalab. Shout out kay Madam Rahma. Nini nga pagigaw mama na ilang kaka minister tamabuang hoto amudulya na armalait. Napika prilakas sa mama na di pa ka relax ka yung koto kariringa saan yan. Man na kailangan nalaburong sa mga bay wana rarangit ka kikarumang ka mama na ayapan ng giling ka na ubang ka o adyo man na kumadakala taro na gupo pa kanin. Kapya di din pagato si karumang ka mama. Na apya masabar si karumang na din pakasabar. Basta kuha na ka adyo man kumadakala taro. Saka na nakatawa lang ano. Siya nga ni karuman ng uta mama karuman ni ako din basketballan. Nung yan na siyang tinaba ka din bula amya tenga sa Canada maragas tano. Pagkalakla kaya mama. Na miyaya sa mama. Miyaling. Ini gunok yan syubing nataman ni matong na din siya mo yan. Agidi mo takya kuwali na diyaman. Wana rarangit takaki karumang ka amama nasungin ka sa matamadakla tayo nasisinga ka. Are! Beling ka. Ako itong sukapin ka ami babagtad ako namin saan. Nailang mabuhay may siya karumang na disisinga-singa. Na mele ni mga karumang ka na napakatatayan ako niya. Tagin mo siya may babagtad ako namin saan na niya kalala abak-abak. Ay prompiniar ka. Adi man nga abo mama na para nagangkad na asara ada abong pakailay. Na di kaya. Aya ikan na makabnar mama siya ko kanuman niya na babay. Wala tasumo yaman illa bi'idnihi illa Ramadan. Na uba ka po sa mga sun apwasa. Sa taman sa di ka makapangni sa permisyo ki karumang ka mama. Uba pagidin. Illa Ramadan. Inutabo ba Ramadan? Ibaratnya na pumayada ka, pumasa ka mga sunna, tiga abiyan, pusa ko may kamapita. Nabagiraw na pamasakad, natuloy na kan. Nabagiraw si ko padagawi na di kan pumasa sang utas sunna, kaya sabutan na kan. Illa Ramadan, inutap sa Ramadan. Kadi pa nagpapakay mga pagudas ng ikanong mga amama, paraluanan. Abat tika abiyan, mapita na pusa ko sa Ramadan, pusa takakanyatan, na tinadi duman, pakambetuang ulo niya nga, pakanarakan kanya. Kanabo ito kapakay. Di kapakay ba ayamaan na niya na isang kayar kautong. Kapito kabnar mama ko karuman yan. Wala takhruj illa bi'idni. Na uba ka puliw ko walain ka. Ada idini karumang ka. Paman na daw tarong tamang awawatan. Uba sibu sa liw. Baratan si karumang sa Saudi, sa Manila, sa Iligan, runing mo galabak. Na di ka pagpakawat. Di ka puliw. Uba da idini karumang ka. Udah tiga are, nanti nasi sana sa Saudi, sana sa Manila, na nasi minarami, na ang kailangan ito. Ay mana ni mga repnola, sa lakaw man, ba pumasa ka sa Gina mo to, pumasa ka sa Lana, betul man. At tiga abiyan, nakubaya ka pumasa ko sa Lana sa liw. Sa lakaw kupikira ka rama, tiga ino, di nga ka ramakan na, minisigod eh. Kakata amya sa midin to ha pamikiran niya ataman sa kapumasan niya salim ni pugos siya. Ay maana niya na isaw to kabnaran no mama. Ora niya mi kada-kada kala din ka mga pagkabnar mga mama o mga datong dinan sa bagirong. Na ayat man na usayn tanong na antone kabnaro ng mga bayo. Ko mga karumera ng mga datong. Hukuku zawz ala zawz. Kabnaro ay maana niya na babay o karuman niya na mama. Isang nakabnar yan na hakuha fil mahir na kabnar o babay na imbagirong sumaharian igiraa niya pangarama. Wa atun nisa sadukatihin na nihla. Ay Peter Allah na baganiw ko mga bais sa batangiran. Ay maana niya na inuntabo ubaan na imbagira ko na wata akababay siya kaalok siya. Pagkapagay tanggapan na ka. Pag narana ng mga bay.
Ikadu akabna ro mga baisi ko mga dato na al-mu'assara bil ma'ruf. Nauna di ka dipakinduna kay karumang kaababay. Kailangan na inay dudulo na ka kay karumang ka na mga pipiya. La tadribuhun wala takabihun. Ay pitir nabi na uban yung sinan pupumakatanay sa lima. Wala takabihun na uban yung sinan pupumasunga. Di ka pakay ko dato ubang kapakatanay sa lima si karumang kaababay. Ay paano sa paras? Pananggilain niyo tugon nabi. Uban niyo ay maanan yan nakapakatanay sa lima sa paras o mga karuman niyo. Kainisa pa na nung Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oto, kaman na di pa naman piya mga pupumasunga. Di nga ababay na ay arangan na kanon ay gara apyasong ka labon po kaguro kasabab sa kalam makapuso yan. Kaman nga taga-terero bipadilin na kudapan pag-Islam. Ang babae hindi sinasaktan, minamahal. Nabawa pinataklak. Manda ka na mabuta biya. Ay nako pupungan na kanan niya si karuman niya na mata naka sobran mabusa miya kaungangan na miya kalaman na makiposwa. Kababutaro na mga islamosyon na nanto na yung masaswa ka. Ito na yung masaswa iba pa. Nakagya kong mapangaraman yan na yakatibla ka ba, budo. Nina ko pupungan na kanan yan, na udi ito di katerwe na din yan, niyugod. Kaya pupungan siya man magutabiyo. Kaya pamakaditi niya ni kapusyo nga kikaraman yan, na ko pupungan na kanan yan. Kaya magagawang utamang abot yan, tamang hiyama yan. O na diyan na kailangan makipundulo na ka kikaramang kaababay sa kapakindulo na amya kapiya-piya. Ay pitir wallah, wa asirruhunna wa ashiruhunna al-mu'asyara bil ma'ruf. Pakindulo na kanu kilang tigwala sa kapakindulo na amya kapiya-piya. Oto. Ikatlo, apada kabna rubai ko karuman yan ang mama ay yut'imaha wa yaksuha min al-halal. Inauna diyong kutwa kapapaka ka ng kaun. Kailangan sa kakiyang mama. Sakay atas tanggungan, sakay responsible. Sakay ipagupar ke karumang kaababay. Api adun pa na sukatan ni karumang kaababay na kanaabang kasasanain. Kasaka iayamanan yan na atas tanggungan na papangiluba sa sukatan ay pagupar ka ke karumang ababay. Wayaksuwa, naskap na din makanditar. Na ayapan na kabanar kay karumang ka na ubang kapapaka ka na sa haram. Kailangan na halal. Kanaba tabi-tabiyatan na ayabuat papakikan ako na langon na po na panganangan sa haram na di nang kapakay. Paman na di agi ng mga tabiat, natiago na ka sa haram, natigo na ka pan siya mga sa haram, natamang mga matama, natigo na ka pan siya haram, na miya makalasiran mag, na langon haram alawasiran. Kabana naman ubay. Imigin ako nanap ko sa nakabaya bilang ata, na ako masamama, natigin na nawan nang ka miya syukatan, nga syukatan na ka. Na kailangan man nakisubabay. Ano nga ni miya syukat? Napapakabira matang wala ka halalay. Ohay, kakabra na nanubay. Napada siya ka benar, o ba iko karuman yan amama. Ay yahfada sirraha. Na syukasya pangka amama o pagmaan ni karumang kaabubay. Di kapakay ko dato, uban yung pagtalan di nga siya karuman yan kepada mga dato. Pamana di nga ni pamagistorya na haram. Yun ang kapakay. Ohay. Pero sa kabenar o ayamaanan yan na mama. Karo-karumaan yan na babay ko mama. Na suding ka di ka kidmati kay karumang ka abubay. Igira aya kay nga karumang nga na dito nga si amanan ni nagalaba. Nabang tayo na ka. Amiling ka na babangan na nga sa pulo ka palanggana apipian yan. Miya makalala pa na palanggana na panapipian niya ka na lang nakasarwara miya makatawa-to ang mawag ko duri. Napungira ka pa na di nga na nakarama ka, nabala ka sana na. Napukailing ka, aduman mo tumun na tigameling ka, mapipip na ginawa niya, kadi mamagidida, na di nga katawan. Nangota ka pagkabunga-bunga tangan niya, nangong sintara ka, di mabuto nga siya. Na di tumapia. Kung pa na kasi karamang, kung pa ka, aray, sa kanito min, aray, sa kanya ay mo na nila mamaypas, na kung pa na kasi karamang nga igara dito nga siya galama. Kanima, pag ginawrastan. Na ayu'allimaha ma tahtaju ilahi min al-ilm. Min ahkam al-udud was-salat was-sawm. Na kailangan na siya kaamama, na siya karumang kaabubay, na oya katarungkan, na ayamaan niyan na may tuwa sabutian ko kas ilam mo ko mga hukuman na kapagabadas, kasundayan, kapusa, na siya na anak katawin ko, na mapundoon kasi karumang kaabubay. Pamana na nakataso ka pagabadas, kataso ka sumbayan, kataso ka pusa.
Ug manuda katawin ka, na dengan pundo ka notar kanwa, do na katawin yan. Uway, pag-inisyan ka, ha? Alam, ustad, Antonio ko kumanay. Adanan, diti punungo. Na panapanakabanar ka, karumang kaayamanan yan, na babay, na inauna ubang ka pulalima, fa inna amana, kamataan na dito na syariguto. Para nga, ubaan na rakyan, o di na ang mga personal yan, na ubang kang pulalima. Ang kanaabanir ka inibagay, kanaabanir ko siya, maanan na piyagan na kana po. So yan, pulalima na ka, nadinan, nakabanaran na ubabay. Adi ka pa kayo ubang kapulalima, so amanan niya nakarumang ka ubabay. Diyanan, na. Isa pa nakabanar kay karumang ka ubabay, mga oripan wallah, subhanahu wa ta'ala. Na diyan ko to ay maanan niya na kailangan ubabay, wala kailangan ubabay, sa walay, at na kailangan na kanayan, nakigagang ka, nakuha na ka. Kailangan na kan sukudan, kailangan na kan sukara, kailangan na kanya, kakailangan sa walay. Na nakigagang kaon, napamasyan kaon. Na udah mapagkigagang ni karamang kamama, na di nga pupamantong ni. Kati miya ilikad na ayaw maanan niyan, nanggagaraguno ha. Itatagala na, apagalatala pa nakapupagintaw, na itatagala pa, na dito mapia. Oto, na. Ato na pa na isa, akabanar o babay ko karuman yan, amama. Na diyan ko ito pagpupugiparang kaun. Ang nafaka. Pagpugiparang na ka. Dataro pagtaam, dataro panganang ka. Pamaskan. Wadam nakigagang kaun. Namin kumbali nga pa naman nakigagang kaun. Wadawain. Nagusya mga bulong yan. Mga kailangan yan na. Uway. Na ayaw mga kabnaran na nubay. Igira ang maad na ka at kagagang ka amama. Pero siya kabnar o babay ko karuman yan. Mama. Nang kuto kasi siya pangkakubabay kumanang yan. Nagusok kababali niya na bai. Owa. Sabab sa emanan niya na paluto ko panbano Nabi sallallahu alaihi wasallam at yun khairukum li ahlikum fa inni khairu li ahli. Ayat tumu Nabi amya kapiapir kanu. Mga dato na so mga dato abalitayan sa karumanian ababay. Inang mga ulipan Allah apya sunabi na ay maanan yan ng kuto kapag kumabaan yan kung mga karuman yan na maiilay kong Nabi sallallahu alaihi wasallam sa pantapantay na kapag kumabaan yan kung mga pamilya niyan. O naditi sabab mga ulit ng Allah ay maanan yan na sabab sa kapapagaran niya diyan ka oras tanu o na may kada-kada-kala diyan kay amanan yan ang mga padakabnar o mga bubay siya kong mga dato o na sabab sa diyan ka oras tanu na makampat na duty sabab pa pagpanginintan ko wallah ay pinaka-importante na sukurumay na mataguro na diyo mo ta tigran sa English sa LRT na ba diyo mo ta train sa Manila LRT ay maanan niya na LRT na love, respect and trust ay maanan niya na kailangan na kubudukan wag karumay ikaduan na respect tagadatakan mo o wag karumay asara maadundakan wanan na may adun sa fish kalilintadakan paman na magugit ka mabuwa dato na beli nga siya karumang abudoya ay amanan yan, babatar niya na ayin yan, haludukang, kami may pas na, tigare, kami yan, kung mabasya nga ayin nga na, kadatwan na kung ay, miyada po, na, kaya tagadatang nga mabikaro mga ama babay. Pwede yung babatar niya karoman yan, ganyan kaya pa may pas na, kung man na nga ayin ka, sobra sa kaludo, kaya kang betul yan mabulong ka kaludo, kagyo yung adat, kapag adata, kung nang trust, manan yan na sarig, kailangan naskan mo pero may na siriga kanu. Kenapa tabi tamagunan ini kailangan kikaro mga mama amya ginapay. Nandagap mananansun. Kung ilubagap man say petay ka. Nadu tuwa ka at din makasuka si karo mga kagi do nasari ko. Meling mab si karo mga bubay miya bada tunap mananan. Ti pili na kana. Ay maanan niyan na agi sa mga bay na padusakab na rumama nang utakatan suwa sa dab kitaralo na kinabuhi marata asara dib kitaralo. Na di sabab mga urip ni Allah subhanahu wa ta'ala sebab perlu na dinurastan wa tiap wala sujud wa na pengintan ko Allah subhanahu wa ta'ala adiyon kay apya magu syaitanu wa na sabab sa diyon kay kalalay man tanu wa umani isan na ayod na kailangan nakasabutan niya sa padiyan kasabutan niya sa kay paman na pipantag ning kompriyo nga makuwang utabala sa Allah subhanahu wa ta'ala sebab perlu na dinurastan wa tiap pagtalima na diyan ni kapupunan na mati Amerikano langon-langon na mga pagaryami, mga babaymi,
Miya mamakinlagiman to sa di nga station tanwa di XMG Radio 92.5 FM Radio Dansalan sa di nga programa ni bituan sa amanan niya na inong kapamasya sponsor na di nga amanan niya na Magungay Mindanao Incorporated kapagulo ni na di nga amanan niya na babaitan wa sirahan na kalandada as kanin mababari a project coordinator sa programa imanto ang hustanos kanyan udi nga mga babetan datari Haji Amin Bauda Agusi Nurhatta Durampa balasan salan wallahu taala sa bataludun rila ya wallah nakababentan wallah subhanahu wa ta'ala aqulu qawli hada wastaghfirullah wa lakum fastaghfiruh assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah no, syukran kakaalim. Benar ko makumpat sa oras o gaid nagyang ko to nga aloy nga siyo din na miya pagusay nga siya mga makapantag sa gyang kaya marital rights in Islam na mga makumpat o gaid na mga direct to the point no, kumbaga nagito sa mga basics siya na kinakinanglan na katukawan no darudupa para mas papakapiya so diran di kang ginaway. So alhamdulillah Agyan ko to ang mga pinaka-importante no, nagyan ko to ang mga rights siko darudupa aka mama agusto darudupa aka babay no agumiyalo yo to si kakaalim kung mga tips paano matigyan na ma-maintain so kapi adin di kang ginawa so sekreto ko relationship para mas paka-strong kita build siya na LRT tigyan na love, respect and trust. So inshallah asara ang mapadala merkanwanan agumiyalo niya punang kota mercy at tigi kakaalim kagi no tigyan na suka kalimway o kwan darudupa nasara mapadala merkanwanan na inshallah na mapiya so din di ka kang ginawa iya do kataw agusto din yun di ka pamilya sa whole kaya so tigiran na so family na kinakinanglan na san di mambiyat piya o di na san ka establish sa tigiran na peace no kasi so family na gina ni pinaka basic foundation of community so para mapiya so kapagingid na dapat na magpuon si iko isa ka pamilya san pa kapuon so di kang giginaway kapakapupantag ang durudupa kapakapupantag o wata na gusto mga luksiyan so san dapat pinakapagana ka-establish o mapi a relationship para papaka form tano sa mapi a kapagingid so alhamdulillah adino to ang mga pakaisa mini sendrak tano kakaalim kagagapananda agyan ka iya oras tano no so pakaunan tano to agyan kaya po kapuno na mini share mamu sa agyan kaya isa papadakan sa iman to si kakaamina o ba din na pagunan niya ko mga questions sa ini tiknote ano to kagiya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya pa kaisi ka ng koto di ka plimway o darudupa. Makasisinabuta kami din sa langon taman na tugugupaan namin ko mapunod ng makap awidakan. O gaid, na niyayla ipanuganganakan si Mama Kasan na pugugupan ako niyan sa walay na siya paranian. Sa tigyan na kambuk ka din wata na dakan sa kadang mapanunugo, dakan sa karasaya na miya kabangong kasalay sa ibarata na miya karundang ka. So mabuso darudo pa ka na dataro miya salin, kapi ang unutan na sinayang kanya niya. Ino, kabnarak nyo to, abay, siko karong to. So Nabi sallallahu alaihi wasallam na amiyalwinin natin na la ta'atu fi ma'asiyat al-khaliq. Di ka pa kay tugo Nabi ko kaadin wala o ba niyang pangungunuti so datarya na kaadin na may kay sugiyar ka na marata. Api asin siya na kang siya mata. Agiya so dato na padisakab na rin babay na amay ka an na kakilan yung ikaruman na babay. Nakapapasangan sa ganda baka nakabunaroba ikaw dato akaguping ko na dato na dito ka pa kaya bang guliman niya panugangan yan inaang ka mama o di na ama yan o bang siya pari pas kira no to akarumai o ay kabunaro to ubabay ko karuman niya mama na kanaba panubay miya siya subabero wakaterwa ni wadino to pumaratasin na kasangan na dataranan ati kanaba nakaratay ni da abarukod na dusya kagyakab na ron to ubabay ko karuman niya mama na kanaba ka dusya sa mama amay ka kanaba niya ni pangut kay na nadiyong utra kanaba pa man na kapugupin ang karuman niya na ubabay wala alam. Ikadua pa kay sa akan alim na sukarumakon na driver sa motor na
aya di kami dinamlan ako katugumpi o kapamilya na aya o insana ni inaiyan na sad na tigin sa pagkasukat ka kung mababasalungan na si karakan puguna sa ulima gatos na duwi-duwi bugatos sa itmagayin ka kay karumangka ka banga katay sa pagkulawla na umakang bilag kuno na adna malalambar ka atamo. Inukab na rakan mo to, doi si ko karumakan na di ko hindi pa magakalan. Yunan, agi subai na isa kabenaro bai ko mama nanguta nafaka. Di nguta di kang gusto mama. Ame ka di nguta dataro to gusto di pernah pakampal daw papia penali magato sa miya sokat na di ra kanu pakampal. Na lebatan ban sa 2 gatos sa pamakasang utang motor na mibala 3 gatos na dito pakampal na kabnar ko to babay pamana inuman na peka bangun sa walay adyon ko to karumai kaya kailangan na miya po kasarkan na pamilya kakambabay-abay nila na ginawa ay abudi tabiya na uba na ipupangalimuyo ko mga luksyo uba diyan ko tatiyan na patugo ko na dito mapia ko dataro-talo ka basta sariliran ng karumaya pamilya so ayaman na niya nakapagwiyagiran ayaman na niya so livelihood iran so kawiyagiran sa nga dunia agi may ka di pa ni pamangda ng mga los akan apman ubi kataw nga sa nga bubya karumaw mama nagastado lalong na inuta mo ba ibagay magusya nga bubya na miya pitan ini tapora kanya miya kaysa nagpagay pa mga pada ng mga los wala wala Okay, sukran. Kuran kakalim. So, adam pa no to aminitik sa tano siya pakaiso, o mga listeners tano na yun, kisang ito na pakarelate bunde ni ko miya pag-usay kakalim kay Gia. So, tigyan na sa langsan kakalim, so karong makan na tigyan na lalayon da sa walay. Gagawin din nakapakaman niyan, pumasungan ako niyan, pangistrapingan ako niyan. Subhanallah. Dusa niyan o to tigyan, o dusa akan igirapin bungtan akan nagyuto ipsubuan niyan. Suman sulabi na miya ang nagyaya at tugon nabi la tadribuhunna wala takabihunna uban yung tugon nabi pumakatanay sa 5 sa mga karumaniwa mga bay uban yung sanang pupumasunga na at nakapakaya sabat pakaya pakatanan naka sa 5 sa karumang kaabubay na kanap na ba tugon nabi uba masakit kanaba sa paras oay na ad na mga saratan na nino ka wadi siya budi pamagusay pag naroon na katoy nga sa nga karumangan na di bilalong tabir ka ng mga bayaw. Umano mo ba siya mama, akan na ba ng mga kataya, di ako mapagubya, kataya, oy, akan na ba matagos ang to hide, o di na nifas, o di na babsak na sakit, paman na di na di pala naman si karuman niya na mama, nagpapakatanan niya siya, mubid na kanapon na ba dataro po nung to, kanakapanaplang na ka. Na makaliro, na di dun ka pakay ko dato, ba niya napapakatanay sa 5 sububay, o ba niya papumasang, ayak na rin ba strapping? Di dataro bu, di nga pa ka mama, sa manang ukaro mga abubay, may adusyo ka pakatatayang kaw, wala walang. Ay, last na question ang saya kaka, na ay karumakan na tablig. Addicts ka niyang ko 40 days, ago 3 days. Pagawa ang kami niyan sa walay na apya sa isa ka kilo amarga sa minada. So mga watakan na so sa bagyo na di kakayaw. Na di ka nitiroon, adi ka plalakaw, kada po kasya per kami kay ikil ka ng kayawata o ba ng manggulawlan yan na ebo inisumbagira ka ng lilla. Na inawaan kami niya dun sa ay kabasan niya na sun nagtigin sa Allah imatawron ino. Kab narakan mo to, ang kota inindiray nun ako niyan? Di na pag-usya pasibagin tanong sa daabon mapipekero. Agi tanong pag-usya na supyo, purely reality o tao. Ay mo ano niya na peso ka panay haji. Nakataya nga mga ulama sa mga guruwakan, mga veterano mga ulama. Na di ka patot o baka manay haji, dapat na may babaga ka ko pamilyang kaanak ka kagasto. Ito ayaw maana niyan. Na ayaw kakapakaya to, na daan na kaagkabagakan sa mga pamilyang kasagasto niyan, o pamaka na dinuga kayo na mga bulong, estimate na nakaw paman nakada ka sa walay na 3 gawi, 4 gawi, na estimate na ka makamaka na dila mo na tumanangan, nariti ka ko pa kanyan. O ba ayaw maano niyan, pagawa no to sa pamilya niyan, na doon na banga ibabaga ko mga pamilyang ka, na kabanaro to ubabay, kapakaya ayaw maano niyan, na makapundaway ka no sa anong namori. Ada bang kagusto ni baga ko pamilyang ka, at tigos wallah na ayaw mataron. Ano na mga ukito katawa kal Sheikh wallah. O ba na
Banda era nga na kanunan pamanap ko ito na dinin na ng gulaulan. Inunta bubas di ko tatitua masasami di pamikiran. O ay. Kami ayos ito na atas na mga nakasuka tutugo parang ako mga pamilyang. Di ka pa kaya ba nga siya ng ganata na daam mi babali kagkira na amanan na panganan ka. Uri na gastueran. Ana ay na di ka kaya. Oha, at pagawan na ko nga bun, ng watatan, nakata, na dito nga piya, ohay, sabab sa amanan yan, na miya daw so responsible na kayo, responsibility na kayo amanan yan, responsible na kayo pamilyang nga dataro kaya putulan na kasyaran sa kamunar. Dito nga piya, wala-wala. Alhamdulillah. Salamat kakalim no paninta ko la kaya rayagan no kaya liwanagan sa mga listeners tanong miya kaysa sang ko to mga mini-raise tan siya questions sabab ko kakampat oras ta no katay ayad na oras ta ni man to na 11:13 AM sa kapibitan no na adno ta mga pakaysa edita no pasin na cater na no inshallah kasi kung mga pada episode ta no na related ko topics ta no nakapakayap ki insert ta no ron bo Maligyan ko to miya pamagusay tano sa alhamdulillah miya nagtano to na pinaka tantos kaniya na inline sa gyang kaiya effort gyang kaiya programa tano o din na initiative tano 18-day campaign to end the violence against women no so mana ba piya sita no inline ko mga tindugon o din na mga bitikan no agama tano agama Islam na dedin na batanoron kailay o din na ded na batanoron kalkat ba so violence na inalaw diyan no ba pianda tano sana piya magusay so alhamdulillah maraya guto piya ka haram o agama tano agama Islam so violence against women nago ba piya taw nun sana mga vulnerable groups so tigiran na gender based violence so papanita ko Allah madakal adin na miya nga sasagbiron sa na ilmo kapakayap ko kagupraktano si ko kapag build tano kapag strong o mga family relationship tano adno ta miya mag-text saya panalang salam no salam na misan so facilitator sa mi si Jehan Keram so facilitator kami sa area 4 sa Gunsungan Transitional Shelter gusto ka lang ng mga facilitators sa miya pamamakinugiman to tama ni man to na very supportive siran kami and of course sa mga partners sa misagyang kaya municipalities of Marantao, Piagapo and Marawi City adang panatuay sa mga sisters tano panalan salam salam na mi mambo si Amna Gabriel ng Baluila del Norte and of course salam na kan mambuso pakatatayan na miya umikulay sa Pantar Lanao del Norte pumamakin gimanto na gusto ka lang na pamilyansan mga katungan na yan gusto abiya ka na on travel imanto no siap na Allah sa lalan so alhamdulillah again panalamatan na miska no kuda tama na supporter kami na gusto kita taros niyo ko kapumamakin niyo kami sa gyang kaya programa tano ay labaw nagyang kaiya bantutan na iman to si Kakaalim Abdul Bashid Salim no Kakaalim syukran si ko kiya bugingat kami si ko oras ka no kata na miya mabibisi kay man to guide na daka makandaray nun ko kiya pa ka mga si iman to gyang kaiya mga supporters sa kan si Imam sa station si Kakaamina si Kakahata syukran ka no agugyang kaiya very supportive technician tano saya si Sir Engineer Sabdullah no aka DJ Casper so, alhamdulillah paninta ko lang makasisampay at ano buko mga pedagawi gaidan ikapaguda sa Amerikano sa panalamatan namin mambuso makatatandi nga sa gyang kaya radyo dansalan so mababaloy si Mayor tano si Attorney Mahul Usman Gandamra so mababaloy Vice Mayor yan na si Datu Anwar Abidin Abdul Rauf nagugyang kaya butihin ating station manager si Sir Abul Khair Maruhum Alibasa and of course makatatandingan mambusag yan kaya programa tanuro na inong kakumasag yan kaya agency tanong Magungaya Mindanao Incorporated in partnership with the United Nations Population Fund with funding support from the DFAT Australia so alhamdulillah gaid ni kiprampay na Amerikano paruman kumano salam makalilintad nagukapipia ginawa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.